Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video, guys, may itatry tayo na DIY treatment sa hair. It's applying castor oil in your hair overnight. Kung gusto niyo malaman kung ano nangyari sa hair ko, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So bago tayo pumunta sa procedure kung paano siya gagawin, alamin muna natin ano nga ba ang castor oil. So basically, ang castor oil ay ang oil pressed from castor beans. Itong castor oil na to, meron siyang acid na hindi ko ma-pronounce, kaya ilalagay ko na lang siya sa screen, which helps your hair to maintain moisture and also it strengthens the strands. So, hindi lang hair natin ang namomoisturize ng castor oil, kundi pati na rin yung scalp natin. So, kung ang scalp area nyo ay dry, nagiging flaky, or meron kayong dandruff, maganda ang paglalagay ng castor oil para ma-moisturize ang inyong anit. According to articles, kapag ginamit mo daw ito once a week, nakakatulong din siya para matame ang frizz and your hair becomes more manageable. So sa video na ito guys, ang gagamitin natin na product ay from Luxe Organix. Ito ay ang kanilang 100% pure castor oil cold press. So nakita ko to sa Watson's online, kaya binili ko siya. Ang maganda sa kanya guys kasi meron na siyang dropper. So, it's easy for you to apply sa inyong hair. Kasi ang castor oil, iba siya doon sa mga ibang oils dahil ito, meron siyang thick consistency. So, kapag in-apply mo siya sa hair mo, parang heavy siya. Kaya hindi recommended na talagang lalagyan mo ng maraming amount ang hair mo ng castor oil kasi mahirap siyang banlawan. Okay, ngayon na alam mo na kung gaano ka-beneficial ang castor oil sa ating hair, let's proceed to the application. Step 1 guys is to wash your hair like you normally would. Meron akong hair care routine video kung gusto nyong sundan yon. Andito siya sa info box up para mapanood nyo rin siya. Step number 2 is to air dry your hair. Pwede mo siyang patuyuin sa electric fan or kahit hayaan mo lang siya hanggang sa matuyo siya ng kusa. So I did this during night time bago ako matulog, kaya nga siya overnight. Brush your hair from the bottom part going up para yung hair nyo ay walang tangles bago natin i-a-apply yung castor oil. So, step number 3 is to use the castor oil dropper, tapos i-a-apply nyo siya directly doon sa inyong anit. Tatansyahin nyo lang siya, pwede na yung mga 1 to 2 drops per line sa anit. Ayan, tapos kukuskusin nyo siya para ma-distribute evenly yung product doon sa inyong scalp. Do the same steps sa iba't ibang areas ng inyong buhok. So, as you can see guys, hindi malalapit yung paghahati ko doon sa aking hair kasi nga masyadong malapot yung castor oil and kapag minamassage ko naman siya sa hair ko, ay madidistribute naman yung product. Sa back part ko naman, tinansya ko lang to syempre kasi hindi ko naman siya nakikita. So, hinahayaan ko lang na matamaan siya at pag nararamdaman ko na meron ng nalagay na oil, minamassage ko na lang siya para ma-distribute sa ibang parts ng scalp ko yung castor oil. Kung ang mabibili nyong castor oil ay walang dropper na kasama, pwede nyong gamitin yung fingers nyo, ilagay nyo dun yung castor oil bago nyo siya i-massage sa inyong anit. Step number 4 is to comb through and massage your scalp to spread the product. So, hindi ko masyadong kinoncentrate yung castor oil sa mids and ends ko kasi nga mahirap siyang mabanlawan. And ang focus talaga ng castor oil is for hair growth din. Kaya dun ko siya kinoncentrate sa root area ko. If you have dry hair, pwede mo siyang i-apply sa iyong hair pero wag mong damihan ng product. So, pwede mo siyang i-massage muna sa palm area mo tapos tsaka mo siya hagurin doon sa buhok para konting products lang ang malalagay mo sa iyong mids and ends.
Kung hindi mo kaya siyang gawin overnight, you can use a shower cap and leave it for 2 hours. Pwede mo ring tulugan na naka-shower cap ka. Pero kung hindi ka komportable sa shower cap, syempre matutulog ka na may shower cap, pwede kang gumamit ng t-shirt, tapos iro-roll mo lang siya sa hair mo at itatali mo para yung heat na manggagaling sa anit mo, makakatulong din siya para doon sa castor oil. So, ito ko, pagkagising ko sa umaga, and as you can see, sobrang lagkit ng anit ko. Pero hindi naman siya yung parang nakakairitang lagkit. Ganyan yung feeling kapag matagal ako hindi nagsha-shampoo, super oily na ng aking scalp area. So, what you're going to do is you're going to use a clarifying shampoo para matanggal yung castor oil sa inyong scalp area. Yung clarifying shampoo na gamit ko ngayon ay galing sa Luxe. So, ilalagay ko sa description box below yung link kung saan nyo pwedeng makuha itong clarifying shampoo. But any kind of clarifying shampoo will do. Kapag kasi normal na shampoo lang gagamitin nyo, baka hindi niya ma-strip off lahat ng castor oil and magmumukhang oily pa rin yung scalp area nyo. After shampoo, go ahead and use your conditioner. So, here, I'm using the Aqua Boost by Luxe Organix. Ito yung ginagamit ko kasi nga light lang siya and madali siyang mabanlawan, pero iiwanan niya pa rin yung buhok mo na smooth and talagang moisturized kahit na mabilis mo lang siyang mababanlawan. So, here's a clip kung ano yung itsura ng hair ko after rinsing it and air drying my hair. As you can see, guys, wala masyado actually effect yung nagawa ng castor oil, pero mapapansin nyo na bagsak yung hair ko and hindi siya actually oily. Ang nakakatulong kasi dyan sa castor oil, kapag hinawakan mo yung anit mo, hindi siya dry tignan, pero hindi rin siya very oily or greasy. Syempre, overnight mo lang siya ginawa, kaya hindi pa natin makikita kung ano yung effect niya sa hair growth. Pero using it once a week for a month, mapapansin mo na mas mabilis na tutubo yung hair mo. I actually like this treatment kasi hindi naman siya masyadong hassle gawin kasi nga imamassage mo lang talaga siya sa anit mo. Masaya ako doon sa effect niya kahit na overnight ko lang siya ginawa kasi bagsak yung hair ko pero hindi siya super flat. So, as you can see, dito sa anit ko, may volume pa rin naman siya kahit nalagyan siya ng maraming oil. Pero, makikita mo na hindi siya frizzy. So, tingnan nyo naman, di ba? Parang ang shiny pa nga ng buhok ko kasi nga oil yung ginamit natin. If you want me to use castor oil for a month or 30 days, pero wag natin siyang gagawin araw-araw ha kasi hindi naman maganda na lagi nating lalagyan ng oil ang anit natin. So, once a week is good. Kung gusto niyo makita ang result ko after a month, please leave a comment in the comment box below para gagawan ko rin ng video kung makakatulong siya sa hair growth for a month nang gamit ang castor oil. Let me know also kung ano pang mga DIY na hair treatments ang gusto nyong itry natin sunod. Marami na actually ako mga nakalista, kaya stay tuned sa mga susunod kong video about DIY hair treatments. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it also in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile. There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom.